Mahal, mas simple yung ginawa ko. Para wala nang paligoy-ligoy pa. Andun na ako, mahal. Pero dapat, sinusunod mo palagi kung ano yung instruction na binibigay ko sa'yo, okay? Teka nga, bakit ba nagbabangayan kayong dalawa? Eto kasing best friend mo eh. Hindi sinusunod yung instruction sa proposal na pinapagawa ko sa kanya. Tita Ruby? Mercedes? Tita Ruby? Mercedes? Tao po! Ikaw pala, Marga. Magandang araw po, Tita Ruby. Halika, tuloy ka. Sige po. Tara, pumasok muna tayo doon. Sige po. Nakabihis na po ba si Mercedes, Tita? Oo, pakihintay mo na lang. Ikaw nang bahala sa kaibigan mo doon, ha? Opo, Tita. Tsaka isa pa, nandun naman si Brian. Kung sa bagay, hindi naman siguro pababayaan ni Brian doon. Oo naman po. Mahal na mahal po ni Brian si Mercedes. Mabuti na lang at iisang trabaho lang yung napasukan nyo. Naku, hindi talaga sinabi ni Mercedes na sa opisina siya ni Brian magtatrabaho. Na magkaiba kami ng kumpanyang ina-applyan dahil si Brian ang kumuha sa kanya. Nay, andito ka na pala, Marga. Anak, binibilin lang kita kay Marga. Binibilin? Para naman akong bata niyan, Nay. Ano ka ba? Okay lang yun. Nag-aalala lang naman kasi ako sa'yo, anak. Isipin mo, first time mong mawalay sa tabi ko. Ikaw talaga, Nay. Magtatrabaho lang naman ako. Kung gusto mong mapanatiling bago at protektado ang iyong motor o sasakyan, subukan mo na itong GR4 Matte Protect. Pinipigilan nito ang maliliit na gasgas, swirl marks at dumi na dumidikit sa pintura. Huwag mo nang hintayin na magasgasan o kumupas pa yung pintura ng sasakyan mo kasi mas mapapalaki pa ang gastos pag pinaayos mo pa sa labas. Buti pa dito sa GR4 Matte Protect, hindi na kinakailangan ng madalas na waxing o polishing. Punasan lang at yun, malinis na ulit. Kaya kung gusto mo rin nito, i-click mo lang yung link. Inilagay ko na dyan. Uuwi naman ako tuwing day off ko. Tita, wag na po kayong mag-alala. Ako na pong bahala kay Mercedes. Mabuti na lang at magkatrabaho kayo ni Marga, anak. O bakit natahimik kayong dalawa dyan? May problema ba sa sinabi ko? Wala po, Nay. Kaya wag na po kayong mag-alala kay Mercedes, ha, Tita? Okay? Maraming salamat, Marga, kasi lagi kang nandyan para sa anak ko. O sige, may kukunin lang ako sa loob. Maiwan ko muna kayo dyan. Sige po, Tita. Hoy, Mercedes. Hindi mo pa pala sinabi kay Tita na hindi tayo magkatrabaho? Huwag ka maingay. Sa tingin mo, papayagan ako niyan pag sinabi ko hindi kita kasama sa trabaho? Mabuti na lang at nasakyan ko siya agad kanina. Mabuti naman kung ganun. Bakit mo nga ba hindi sinabi na si Brian ang kumuha sa'yo sa kumpanya nila? Ano ka ba, Marga? Baka lalong hindi ako payagan ni nanay magtrabaho sa malayo. Pag sinabi ko, Matagal naman na kayong magnobyo ni Brian, di ba? Isa pa, wala namang problema kay Tita about sa relasyon nyo. Kaya, bakit naglilihim ka pa sa kanya? Wala bang tiwala si Tita kay Brian? hindi naman siguro sa wala, Marga. Siguro, iniingatan lang ako ni nanay. Isa pa, baka iba yung isipin ni nanay kapag nalaman niya si Brian yung kumuha sa akin sa trabaho niya. Ayoko namang isipin niyang paraan lang ni Brian yon para magsama kami. Pero paano kapag nalaman niya? Hindi ko alam. Tsaka ko na lang yung iisipin, Marga. Ang mahalaga, may trabaho ako. Pero Mercedes, hindi akma sa natapos mo yung inaalok sa yung trabaho ni Brian. Oo nga. Pero okay lang. Para wala nang madaming salita. Hay nako, napakababa ng posisyon na yon, samantalang yung natapos natin. Ano yung tungkol sa natapos niyo, Marga? Nay, yung posisyon po namin ni Marga sa trabaho, pareho.
Opo, tita. Nako, mabuti naman. Eh di ba pareho kayo ng kursong natapos? Oh, hindi pa ba kayo aalis niyan? Baka gabihin kayo sa biyahe. Oo nga pala, Mercedes. O sige po, Nay. Tutuloy na po kami ni Marga. Basta, tatawag ka. Pagdating mo doon, ha? Huwag po kayong mag-alala, tita. Palagi ko pong ipapaalala kay Mercedes na tawagan kayo. O sige, lumakad na kayo. Sige po, Nay. Mag-ingat kayo, anak, ha? Sige po. Sige. Mercedes, mag-ingat kayo, ah. Bakit kaya hindi pa lumalabas sa opisina yung mga yun? Anong oras na? Mahal, sandali lang. Kahit na tama yung ginawa mo, dapat sundin mo pa rin kung ano yung sinasabi ko. Bakit parang galit si Brian? Ano kayang ginawa ni Mercedes? Mahal, mas simple yung ginawa ko. Para wala nang paligoy-ligoy pa. Andun na ako, mahal. Pero dapat, sinusunod mo palagi kung ano yung instruction na binibigay ko sa'yo, okay? Teka nga, bakit ba nagbabangayan kayong dalawa? Eto kasing best friend mo eh. Hindi sinusunod yung instruction sa proposal na pinapagawa ko sa kanya. Totoo ba yun, Bes? Oo. Pero naging okay naman lahat ng ginawa ko. Oh, ayun naman pala Brian eh. Anong kinagagalit mo dyan? Ang gusto ko lang kasi, sundin niya kung ano yung mga sinasabi ko. Mahal, wala naman naging problema, di ba? Halos lahat yan ng investors natin, napapayag at nakumbinsin nyo, di ba? Talaga? Wow, ang galing naman. Oo, Bes. Halos lahat sila nagustuhan yung proposal na ginawa ko. Na pinagawa ko. Ano? Pinagawa mo? Bes, pinagawa ba niya? Nagpagawa siya. Pero di ko sinunod yung pinagawa niya kasi magulo yung plano. Kaya gumawa ko ng sarili kong plano sa proposal. Sariling plano naman pala ni Mercedes, yung present mo. Kaya dapat magpasalamat ka na lang, Brian. Kahit siya pa ang gumawa, ang importante, sundin niya ang instruction ko sa susunod. Dahil ako ang boss niya. Brian! Aba, kung makaasta si Brian. Bes, hayaan na lang natin siya para wala ng gulo. Bes, hindi naman pwedeng ganyanin ka niya. Ibis na magpasalamat siya sa effort mo. Ayaw niya kasing isipin na mas maganda yung idea ko kesa sa kanya. Ang ibig mong sabihin, wala kang karapatang magsalita pagdating sa ganitong sitwasyon dahil boss mo siya? Hindi rin tama na ipamukha niya sa'yo na boss mo siya. Para sigaw-sigawan ka na lang niya ng ganon. Anong ibig niya sabihin? Na boss mo siya at utusan ka lang niya? Hoy, Bes. Isipin din sana ni Brian na mas mataas ang kursong tinapos mo kaysa sa kanya. At kung hindi ka lang niya pinilit na sa kumpanya kanila pumasok, edi sana pareho tayong sa bangko nagtatrabaho ngayon. Hayaan na natin, Bes. Titiisin ko na lang yung ugali niya. Hay nako, Bes. Hanggang kailan mo kaya kakayanin? Halika na nga. Tatawag ka pa kay tita mamaya. Siya nga pala, Bes. Hiring kami ngayon. Sakto-sakto. Bagay sa natapos mo yung open na posisyon. Gusto ko sana, kaso Kaso ano? Baka hindi ka payagan ni Brian. hindi naman sa ganun. Pero susubukan ko pa rin sabihin sa kanya. Hay naku. Makikita ko, napipigilan ka na naman niya. Bahala na. Oh, may tumatawag yata sa'yo. Si tita yata. Hello, Nay. Napatawag po kayo? Hello, anak. Namiss lang kasi kita. Ilang gabi ka na kasing hindi napatawag. Ano? Ilang gabi ka nang hindi tumatawag kay tita? Nay, pasensya ka na. Marami kasi akong ginagawa sa opisina. Maaga ako nakakatulog sa sobrang pagod.
Ganun ba, anak? Magpahinga ka din, ah. Baka mamaya magkasakit ka. Huwag po kayong mag-alala. Inaalagaan naman po ako ni Marga dito. Mabuti kung ganun. Pakisabi sa kanya, salamat ha. Bes, salamat daw sa pag-aalaga mo sa akin, sabi ni nanay. Wala pong anuman, tita. O siya, sige na. Baka mamaya nakakaabala na ako sa inyo. Sige po, Nay. Mag-iingat po kayo dyan, ha? Bes, uwi ka ba sa Biyernes ng gabi? Mahabay weekend natin. Tatanungin ko si Brian kung uuwi din siya. Ha? Eh paano kung hindi? Hindi ka rin uuwi. Hindi ko din alam, Bes. Hay naku, ano ba yan? Dalawin mo naman yung nanay mo, Bes. Mahal, Bakit, Mal? may inaalok kasi sa akin si Marga na posisyon sa kumpanya nila. Sabi niya, bagay daw sa natapos ko yung posisyon na open sa kanila. Tsaka malaki daw yung sahod ko doon. Bakit, Mal? Ayaw mo na ba akong katrabaho? Hindi naman sa ganun mahal. Pero gusto ko sana explore yung kaalaman ko. Pero Mal, yung trabaho mo dun at yung dito, eh parang pareho lang. Computer din naman yung haharapin mo doon. Pero mahal, naaayon naman yun sa natapos at kaalaman ko. Ikaw, nasa sa'yo yan. Halata naman na ayaw mo na akong katrabaho. Mahal, wag mong isipin yan. Trabaho lang naman ang habol ko. Mal, kung talagang mahal mo ako, hindi ka alis dito sa kumpanya natin. Pero mahal, Dito ka na lang, Mal. Okay? ang totoo, gustong gusto kong makapasok sa kumpanya nila Marga. Gusto ko yung inaalok niyang posisyon. Pero ayaw naman akong umalis ni Brian dito. Huwag ka na malungkot, ha? Okay naman tayo, di ba? Mahal, uuwi si Marga sa Biyernes. Pwede bang sumabay ako sa kanya? Eh, paano yan, Mal? Hindi ako uuwi sa araw na yan. Kahit kami na lang ni Marga ang uuwi, mahal. Pero, paano ako dito, Mal? Wala akong kasama kung uuwi ka. Gusto ko sanang bisitahin din si nanay. Namimiss ko na kasi siya. Mamimiss naman kita kung uuwi ka. Ilang araw lang naman ako mawawala, mahal. Mahal naman. Dito ka na lang. Huwag ka nang umuwi. Pero mahal, Basta, tapos ang usapan natin. mahal! Oh, Bes, ganyan yung tsura mo. Siguro hindi ka pinayagan ni Brian na mag-apply sa amin, no? Sabi ko na nga ba eh, hanggang kailan ka susunod sa gusto ng nobyo mo, Bes? Eh, yung tungkol sa pag-uwi natin, huwag mong sabihing... Pati ba naman yun, Bes? Paano naman yung nanay mo? Sa susunod na lang ako uuwi, Bes. Kahit na ayaw niya, uuwi ako. Ay naku, Bes. Ano na lang sasabihin ko sa nanay mo? Basta pasabi na lang kay nanay na sa susunod na ako uuwi. Pakisabi din na miss ko na siya. Eh ano pa nga ba? Huwag ka magagalit sa sasabihin ko sa'yo, Bes, ha? Pero sa tingin ko,
Gusto kang kontrolin ng nobyo mo. Ayaw kanyang maging successful on your own. Hindi love na matatawag kung paano kanya itrato. Sana mapansin mo din yun. Malapit na rin akong bumigay, Bes. Huwag ka mag-alala. Totoo ba yan? Ay nako, mabuti naman. Tara na nga. Magandang araw po, Tita Ruby. Mano po? Kawaan ka ng Diyos. Asan si Mercedes? Naku tita, hindi po siya umuwi eh. Ha? Bakit daw? Basta ang sabi po niya, sa susunod na lang daw po siya uuwi. Ganun ba? Miss na miss ko na kasi siya. Pinapasabi din po niya na miss na din niya kayo. Sana man lang pinaglaanan niya ako ng panahon para bisitahin. Yun din po yung sinabi ko sa kanya. Kaso ano, Marga? Dahil ba kay Brian? Huwag po kayong mag-alala. Pinagsabihan ko na po si Mercedes tungkol dyan. Ang anak ko talaga. Napakabait at napakahaba ng pasensya. Kagaya ko. Kaya nga po, kung ako lang yon, ewan ko na lang. Kailangan ng kaibigan mo ng payo, Iha. Hayaan mo, pag uwi niya, pagsasabihan ko siya. Sige po tita, pagbalik ko din po doon, sasabihin ko din yan sa kanya. Salamat, Iha. Sige po tita, mauna na din po ako. Sige, Marga, mag-ingat ka. Nagmana ka rin pala sa akin, anak. Pero kailangan sabihin ko sa'yo kung ano ang tamang ginawa ko para makilala ko ang sarili ko. At makita ko kung hanggang saan ang kaya ko bilang ako. Mercedes! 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 Bakit? Akala ko ba magkasama kayo ni Brian? Eh bakit nandito ka? Hay nako. Simula nung umalis ka, umalis na din sila. Ano? Eh saan siya nagpunta? Ayun, nag-outing kasama yung mga boys sa kumpanya. Hindi ka man lang niya sinama? Puro boys lang kasi yun. Pinapasabi pala ng nanay mo na miss ka na niya. Sana pala umuwi ka na lang nung iniwan ka niya. Tinamad na din ako sa inis ko. Di pa nga siya nagpaparamdam simula nung umalis sila. Grabe ang nobyo mo. Sarili lang niya iniisip niya. Pagod na din ako, sis. Nag-iisip lang ako kung ano yung tama kong gagawin. Sabi ng nanay mo, may sasabihin daw siya sa'yo pag uwi mo. Ha? Bakit, sis? Sinabi mo ba sa kanya yung nangyari sa amin ni Brian? Hindi. Nanay mo siya, sis. Kaya ramdam niya kung anong nangyayari sa'yo. Nahihiya tuloy ako kay nanay. Umuwi ka, sis. Alam ng nanay mo kung anong dapat mong gawin. Tama ka nga siguro, sis. Sige, ikaw nang bahala magsabi kay Brian. Napapagod na kasi ako. Sige, ako nang bahalang magsabi sa kanya. Salamat. Nay, Anak! mano po. Kawaan ka ng Diyos. Kumusta ka na? Nay, pasensya na po kayo kung ngayon lang po ako nakauwi. Alam ko na ang lahat, anak. Alam ko pong naging masyado akong mabait sa taong mahal ko po, Nay. Kaya hindi... Makinig ka mabuti sa akin, anak, ha? Anak, hindi dahil sa ayaw ko kay Brian. Alam kong mahal ka niya at mahal mo siya. Pero yung paraan ng pagmamahal niya ay nakakasakal. Hindi kanya tinutulungan lumago bilang isang tao. Kundi, mas hinahayaan niyang lumit ang tsansa mong mapalawak ang kaalaman mo at kakayahan mo bilang isang ikaw.
Dahil ang tunay na pagmamahal ay nakakaintindi at hindi maramot. Kaya nga po andito na ako, Nay, dahil hindi ko na po kaya. Sana noon pa, napag-isip-isip mo na hindi tama yung pagmamahal na binibigay niya sa'yo. Umaasa kasi ako, Nay, na maiisip din niya ang lahat. Hindi maiisip ng isang tao ang pagkakamali niya hanggat hindi nawawala ang isang tao sa tabi niya. Mahal ko kasi siya, Nay. Anak, makinig ka kay nanay. Minsan, kailangan mong lumayo sa taong mahal mo para maiayos mo ang mga bagay-bagay nang ikaw lang. Inaalay mo ito sa sarili mo upang makawala ka mula sa taong sa tingin mo ay humahadlang sa paglago mo bilang isang tao. At si Brian yung taong yun, anak. Tama po kayo, Nay. Ang dami ko pong gustong gawin na pinalampas ko nang dahil sa kanya. Sana naisip mo, anak, na napakadalang lang ng tsansa na dumaan sa buhay ng isang tao. Kaya kung magkakaroon ka man ng isang pagkakataon para maging isang mabuti at successful na tao, wag na wag mong hahayaan na lampasan ka nito. Dahil kahit kailan, hindi na pwedeng mapapasayo muli ang nasayang at hindi na pwedeng ibalik uli ang nawala. Tama po kayo, Nay. Kaya tulungan niyo po akong hanapin yung sarili ko. Oo, anak. Nandito lang si nanay palagi. Marga, Oh, bakit Brian? nasan si Mercedes? Bakit hindi siya pumasok ngayon? Bakit sa akin mo tinatanong? Di ba umuwi ako sa amin? Kasi iniwan ko siya dahil nag-outing kami. Sa ginawa mong yun, sa tingin mo hinihintay ka pa niya? Anong ibig mong sabihin? Wala na ang best friend ko, Brian. Iniwan ka na niya. Sa tingin mo, sa ginawa mong pagkontrol sa kanya, hindi niya nahalata yun? Halos ginawa mo siyang robot at bilanggo, Brian. May mga gusto rin gawin yung kaibigan ko, Brian. May mga bagay siya na nais gawin, pero anong ginawa mo? Palagi mo na lang kinokontra. Para ano? Para mas manatili siya na mas mababa kesa sa'yo? Hindi naman ganun ang ibig kong sabihin, Marga. Sorry, Brian. Pero na-realize ng kaibigan ko lahat ng ginawa mo sa kanya. Kaya lalayo na siya sa'yo. Ha? Asan siya, Marga? Sorry, Brian. Pero baka sa oras na to, nakalayo na sila ng nanay niya. Sana nakita mo yung halaga ng kaibigan ko sa'yo at kung paano kanya minahal. Pero wala na, Brian. Marami siyang sinayang na pagkakataon dahil sa'yo. Kaya sorry. Bakit ko hindi naisip ang mga yan? Hindi ko alam na nasasakal na pala siya sa ginagawa ko. Patawad, Mercedes. Mahal na mahal kita.